everyone! Assalamualaikum! For today's video, magawa po tayo ng karahi at ito na mga kamami, giniling ko na yung sibuyas at naglagay naman ako ng isang kamatis dyan mga kamamis. Tapos maglagay din ako ng isang yogurt. Ganun lang kadali gumawa ng karahi mga kamami. At ito naman, naglagay naman ako ng konting pasli lang para malasa. At ito na mga kamami, giniling ko na siya. Sinunod naman na ginawa ko mga kamami ay kinakat ko na yung mga chicken ng pahaba kasi karahi po yung gagawin natin. At ito na siya, gimarinate ko naman siya ng yogurt. At ito na, naglagay naman ako ng sibuyas at saka bawang at saka hot chili at konting mantika lang mga kamami. Ipa-brown ko lang yan din, ilagay ko na rin yung manok. At ito na mga kamami, nilagay ko na rin yung manok. Madali lang po gumawa ng karahi mga kamami at yan pinapakulo ko lang para mawala yung tubig niya at ito na siya mga kamami, tuyo na siya. Din ilagay ko naman yung giniling ko na yogurt at saka kamatis at saka parsley. Then sinunod ko naman gawin dyan mga kamami ay naglagay naman ako ng cream para masarap, para lalo sumarap. O ganun lang kadali gumawa ng karahi mga kamami at naglagay naman ako ng spicy niya. I-try nyo na to gawin mga kamami. Promise masarap ito. At naglagay din ako ng konting bell pepper. Yan, malapit na yan siya maluto. At ito na siya mga kamami, luto na. Try nyo na to gawin mga kamami. Sigurado ako mapapa-underize kayo na to. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Maraming salamat din po sa aking followers. Lalong-lalo na sa mga nag-send sa akin ng star na walang sawang pagsuporta sa akin. Thank you so much sa inyong lahat.